Hi guys! Good evening! So, pasensya na kayo kung ganito yung buhok ko kasi actually natutulog na kami kasi maaga pala kami na natutulog. So, ayun, medyo matagal ako hindi nakapag-vlog. So, ayun. Gusto kong ibahagi sa inyo ngayon yung mga ginagawa ko this past few days. So, sa mga nagtatanong, may nagtatanong kasi kung ano yung ginagawa ko online business. Actually, ang ginagawa ko lang ang online business, ano lang to, parang pang sideline ko lang, para at least, may, alam mo yun, may mga extra income, ganon. So, kagaya nung last na vlog ko, ipinakita ko sa inyo yung mga tinta ko. Actually, mga toys lang naman siya, guys. Dinagdagan ko lang siya ng brief na at saka yung mga accessories ng babies, ganon. So, yun yung mga tinitinda ko at binibili ko siya ng wholesale, ganon. So, lahat ng mga tinitinda ko ay lahat pang bata talaga. Pang babies, toddlers, mga kids, ganon. Yun yung binibenta ko. Tapos, dito sa Cagayan de Oro, siguro kahit saan naman siguro merong mga Facebook group. So dito sa amin sa Cagayan de Oro, sobrang daming Facebook group na pwede kang magbenta doon, mga buy and sell. So ayun, so nag-post ako doon. So marami akong group na sinalihan. So sinishare ko doon yung aking mga paninda at yun, kaya maraming mga orders. But sometimes wala. But so dalawang hindi ako gumagawa na, so ayun nga, hindi ako gumawa na sarili kong Facebook page para dito sa aking online business kasi sa Facebook page kasi guys, even ako ayokong mag-order talaga ng online through. At saka, usually kasi guys, ay yung tao nahihirapan silang mag-trust doon sa mga, kasi marami na kasi mga scammer ngayon. So, mga scam na ganun. So, nahihirapan yung iba na magtiwala doon sa, So, I decided na sumali na doon sa mga groups na nagbabay and sell. So, and also, ang isang pinagkakabalahan ko din is yung Shopee. Kung familiar kayo sa Shopee, isa siyang online website, isa siyang website na para siyang Lazada, Zalora, parang mga ganon. Pero, ang kaibahan lang dun sa Shopee is, yung aming buyer is, kumokontak siya through talagang personal sa amin. So, we have, nagchat-chat kami. So, yung buyer at saka yung seller, sila talaga yung nag-uusap talaga kung ano yung mga gusto niya, kung may mga tanong siya. So, direkta siyang nakakapag-chat dun sa seller, kagaya ko. So, ayun, yun yung advantages nun. At saka, safe naman siya kasi yung magdi-deliver, may mga courier na partner yung Shopee. So, sila yung nagdi-deliver at ang mas maganda din doon is cash on delivery. So, pag na-deliver na doon sa buyer, saka pa siya magbabayad. So, yun yung maganda. Kaya, safe. Walang scam na magaganap. So, yung bayad din nila, pag natanggap na ng Shopee, mga 2 to 4 days, saka pa namin matatanggap yung money. So, yun. So, bago pa lang naman ako sa Shopee, guys. Actually, bago akong before, parati na ako nag-order sa Shopee talaga. Gusto ko magbenta din doon kasi mas madali kasi mag-register doon eh. May Android phone, may Android phone ka lang, pwede ka na magbenta doon. So, depende na lang yun sa customers kung magustuhan niyo yung item mo. Yun, ganun. So, sila na yung bahala dun sa ito-check out na lang nila yun. Tapos, yun na. Order na nila yun. So, kailangan mo na lang i-assemble yung, i-ready yung in-order niya. So, yun. So, sa akin, guys, hindi pa siya ganun kalakas talaga yung Shopee ko kasi konti lang naman talaga yung binibenta ko doon.
kasi hindi naman kami naglabas ng sobrang kalaking puhunan. Maliit na puhunan lang yung inilabas namin at gusto lang namin iparol yung money na yun. So, kailangan ko pag mag-sacrifice talaga na alam mo yun, mas gandahan pa yung mga pictures kasi syempre yung mga customers sa pictures talaga dapat sa thumbnail ng pictures na yun nila unang makikita kung ano yung ibinibenta mo, di ba? So, kailangan ko, yun yung gusto kong i-work talaga na kailangan kong atupagin talaga na mas maganda yung presentasyon na makikita nila sa pictures kasi doon nakabase kung i-click ka nila or what, diba? Tsaka yung mga prices, so ayan siya. Kasi marami nagtatanong kung ano yung so yun. Pero I believe, yung Shopee is parang may Singapore, Indonesia, basta marami na siyang may sa ibang bansa may Shopee na rin. So try niyo i-search 'yon. So yun yung pinagkakaabalahan ko ngayon, guys. So I'm happy naman kasi naghihintay ka lang. Though pino-post mo lang yung product mo sa Shopee tapos maghihintay ka lang kung may bibili. Mag-notify naman si Shopee na gano'n kung may kahit may nag-like lang or nag-follow sa iyo, mag-ano siya ng notification na gano'n, 'di ba? So maganda siya gano'n. So ayun siya, guys. Yun yung pinagkakabalahan ko ngayon. And also pala, by the way, ang ano ngayon is March 30. So this April, guys, is teka lang ha, iaan ko lang yung lighting kasi medyo ano siya, yan. So this April pala, guys, is magdadagdag ako ng 500 pesos sa aming so magdadagdag ako ng 500 pesos. So magiging 4,500 na siya yung aming grocery budget for the month. Kasi this April 6 is magsisimula ng mag-aral yung anak ko. Kasi in-enroll ko siya sa isang summer class. So malapit na naman dito sa amin. So last month, in-enroll ko na siya doon. So this April 6 magsisimula na siya. So, kaya ako siya dinagdagan kasi syempre may dagdag na naman na gastusin para sa mga snacks or sometimes sa pamasahe. Though malapit naman siya, pero kung for example sobrang init or uulan, magsasakay ka talaga ng sasakyan, diba? So yun. So yun lang siya. Parang yun lang yung update ko sa inyo, guys. Meron pa akong mga gustong sa inyo kasi mag-rant na naman ako. Namimiss ko na sa inyo, mag-share yun sa aking mga pero soon. So ayan, guys, kasi matutulog na rin kami. So sana ay so, I hope you guys enjoy at salamat sa patuloy ninyong panunood sa aking vlog, sa inyong pag-intindi. Maraming salamat. Yun, sobrang thank you talaga. So, yung sa iba, nababasa ko naman yung mga comments, hindi pero pasensya na talaga kung hindi ko siya nasasagot lahat. So, pero nabasa ko siya yung mga comments ninyo. So, thank you. Sa mga nag-like pala sa FB page ko, thank you so much. Parang kailan lang, wala namang nag-like sa FB page ko. Ngayon, sobrang talagang sobrang saya ko na may mga nagla-like sa aking FB page. Thank you so much. So, yun lang, guys. Good night sa inyo dahil matutulog na rin kami. And see you in my next video.